Nireveal na mga kababayan ni Superate Imee Marcos, Imee Solusyon na yung dalawa sa anak mga kababayan ng kanyang ading na si President BBM tatakbo daw po sa local elections. Oramintado na nito yung mga dilawan mga kababayan, siguradong oramintado na sa galit nila sa mga Marcoses. Talaga niya mga ganid. Ganid sa paglilingkod. Gusto magserbisyo sa gobyerno. At pipiliin naman, siyempre, kakandidato, iboboto. Kung hindi iboto talo, di ano naman. Di ba? Pero pag binoto po, o di maganda. Ang ibig sabihin nun, nagustuhan yung brand of leadership ng mga Marcoses. Pero before pa natin na makita yung mga dilawan, mga kababayan na mag-oramintado, click subscribe muna. Di ba niya, Mr. Maravillas? Dilaw yun. Yun, suot mo na matingkad na dilaw. Click subscribe muna mga kababayan dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi kayong updated po sa mga kaganapan sa ating mundo. And wag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy ang politika. May pantostos tayo sa papalapit na eleksyon. Sige na po ang pa-survey. Pero yung pa-survey po ngayon, actually, naipublish na. Talagang may mali siya po. Paulit-ulit yung pagbabalita. May sponsor po siguro, parang commercial na piniplay ng mga nasa mainstream media. Ini-report ulit. Tingin ko po mga kababayan, talaga yung mga Chinese ay siyang nagpupundo dito sa mga barkada nilang Filipino politicians na gusto nilang itulak na tumakbo para wala pong resistance sa takeover nila po sa ating mga territory. Sabi ko sa inyo, mag-ingat po tayo. Mama, ibigay ko sa inyo yung recycled na balita. Tungkol sa mga leading candidates po sa pagkasenador. Si Maudigs, yung leading, tinignan ko, chinig ko. Sabi ko, di ba naibalita na to? Yung 2 weeks ago, mga kababayan, lumabas na yung balita. Tapos ngayon, kahapon, nakita ko may publication na naman. Sabi ko, pagkala ko, bago. Sabi ko, may bagong survey na ginanap. Yun pala, yung dati. Kaya lang, pinablish ulit. What? Tama po yung ating mga kwento na talagang may nagtutulak po sa mga local politicians po. Mga Filipino politicians, may sponsor na yata ng mga Chinese. But before that, mga kababayan, ibigay ko muna sa inyo itong sabi dito sa balita, Politico News. Ganado yung dalawang anak ni President Bongbong Marcos. Sabi dito, ganado sa gobyerno. Aimee reveals 2 of Bongbong's sons to run for local post. Magkasundo po yung dalawa, mga kababayan, yung mga nagpapakalat ng mga marites na kwento na nag-aaway yung dalawa. Hindi man po totoo, mga kababayan. May papel sa gobyerno si Superate, mga kababayan. And yung mga ginagawa ni Superate, tingin ko po, reverse psychology. Para hindi naman po, hindi naman isipin ng mga mamamayang Filipino na ako mo kapatid niya si President Bongbong Marcos, hindi na pwedeng kontrahin. Di ba? So Tama lang po yung ginagawa ng ating super ate. Nag-iingat siya kasi na noong panahon, mga kababayan, walang masyadong nag-check. Ayon, pinasok na pala ng mga traidor. Yung administrasyon ng kanyang tatay, napasok na pala ng mga traidor. Walang nagche-check kasi, walang dumidikit doon sa possible enemies, mga kababayan. Kaya yung mga enemies, yung perception ninyo na si Super Ate, parang umaalyado niya sa oposisyon. What? Reverse psychology po. Binabarkada niya yung mga potential na magiging kalaban sa politika ng kanyang pamilya. Naintindihan na ninyo? Hindi ko na ipaliwanag ng mabuti para sa proteksyon. Doon lang mga kababayan yung ating kwento. Anyway, sabi rito sa balita, all three of President Ferdinand Marcos Jr.'s sons are reportedly following in his footsteps as a politico, with two said to be throwing their hat into local races in 2025. Sigurado mga kababayan na kukuyugin ng mga bashers, ng mga critics, yung pamilya Marcos. Talaga niyang masyado ng swapang sa posisyon. Ano ba? Unahan na natin, mga kababayan. Sabi rito, Senator Imee Marcos shared the rumored plan of her nephews to run for local posts in an episode of sa palagay niyo. Pinafloat na mga kababayan ni Super Ate yung mga plano ng kanyang mga pamangkin, yung anak ni President Bongbong. Ang alam ko, yung anak ni Bongbong tatakbo sa Iloilo. Tapos tatakbo yata sa Mindanao. Yung nanay kasi ni si First Lady Liza Araneta-Marcos, tubong Haro, Iloilo, kaya doon tatakbo yung isang anak, mga kababayan. Sabi dito po, tapos daw yung isa tatakbo yata sa Mindanao kasi adapted sa ng Mindanao. Imee Marcos quip when asked if her son Borgi is interested in politics. Yung tanong sa kanyang anak na si Borgi, may dalawa pa kasi other than yung gobernador na ngayon. So sabi dito, the presidential sister remarked that her sons even had to be forced to run for public office. Pero kami, hindi. Sapilitan nga eh. Aimee son, si Matthew po, is the governor of Ilocos Norte. Her two other children, si Borgi and Michael, have yet to enter politics. Yung nakikita po ninyo sa kanyang mga upload sa YouTube. Vlogger din po si Aimee, tulad ng kanyang kapatid na si President Bongbong Marcos. Maganda kasi mag-vlogging-vlogging eh. Yung mga dilawan, mga kababayan, hindi makapag-vlogging-vlogging yung mga politikong dilawan kasi wala man manood. Di ba? Pag mag-vlogging-vlogging sila, mababas lang sila ng mga tao. Lahat negative yung mga comments ng mga mamamayan. Kaya yung mga dilawan pong politiko, takot na mag-vlog. Mapapaya lang sila, mga kababayan. Marcos Eldestan Sandro is a neophyte congressman representing Ilocos Norte's 1st District. The middle child, si Joseph Simon Dow, is out of the limelight ngayon, while the youngest, si William Vincent or si Vinnie, is currently working as an aide for his uncle. House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na malamang tumakbong Pangulo sa 2028. What? So si Vinnie, mga kababayan, sabi dito sa balita, nagtitraining na siya po eh. Saan pa man, mga kababayan, yan patungo, kundi sa pagseservisyo. Wala man pong problema. Sasabihin naman, dynasty. Iba naman yung dynasty noon, na umuupo sila na walang eleksyon. Yun ang dynasty noon. Ngayon, yung sinasabing political dynasty, ang importante doon, dumaan sa tinatawag na democratic elections. Kung ang isang family, alimbawa, lahat man po dito, kahit dito sa Bicol, iisang pamilya ang laging naririnig ninyong kandidato, naririnig natin na mga kandidato. Sila yung naglalaban-laban, yung mga dating mga politiko. Kasi sila naman yung mahilig eh. Mahilig silang magserbisyo. Di, papilihin natin. Basta saat, pagdating ng panahon, may lilitaw din ng mga new breed of leaders. Pero kailangan manalo kayo. Di ba? Yun ang importante doon. Pinili through a democratic elections. Walang problema sa akin yung tinatawag na political dynasty. Dinidemonize lang ng mga Damaso at ng mga Dilawan. Pero yung mga Dilawan, ganun din yung gawain. Eh, di ba? Dynasty din sila. Sabi dito sa balita, last April, Vinnie was named as adopted son of the town of General Luna sa Surigao del Norte by Mayor Sol Matugas. So possibly, doon na mag-register po. Adopted sana eh. At tumakbo sa local position. Di ba? So sabi rito, could this be a prelude to his rumored local political bid? Meanwhile, si First Lady Liza Araneta-Marcos traces her roots to Iloilo, with her father being a native of Haro, This could help in establishing residence for either of her sons or who are not yet in politics should they end up running in the 2025 midterm elections. So yan po mga kababayan yung mga lumalabas na mga balita sa politika. Ano tingin niya? At tuloy-tuloy ito. Pagkatapos sa local position, national post para senador, vice president, presidente. Ngayon pa lang po mga kababayan, ini-intensify na ng mga Dilawan yung paninira po sa mga Marcoses kasi yun ang direksyon. Lalo't pag nagtagumpay po yung Maharlika Fund, kaya si Coco Pimentel laging sinisiraan po yung Maharlika Investment Fund. Wagan niya puro Maharlika. Pag-usapan din niya yung El Niño. Pinalalabas ni Coco, walang ginagawa mga kababayan yung ating Pangulo para sa preparasyon sa El Niño phenomenon. Ito yung sinasabi ko sa inyo na chiniko po. Ang akala ko, one day ago, published by Tribune, ang akala ko may bago na naman na pa-survey yung Publicus Asia nung Monday, top daw si Maudigs sa senatorial survey, senatorial election. Yan sabi rito. Di chiniko, sabi ko may bago na naman. Nagiging madalas ikako yung survey ng chiniko, yung una pa pala to. So, naipublish na to mga 2 weeks ago yata. Yan, pinag-usapan natin dito. Ang strategy ngayon ng mga politikong nasa likod ng mga pa-survey po, na sabi ko nga, possibly funded ng China. Para i-kondisyon na yung utak natin na yung mga friendly siya kanilang mga politiko. Yun ang dapat na manalo, lalo sa mga national positions. Sa pagkasenador, akala ninyo, hindi kami makakalata sa strategy ninyo? Chiniko, sabi ko, di ba naibalita ko na to? I-discuss ko sana kahapon. Kaya lang sabi ko, history na to ha. I-balita ko pa rin mga kababayan ngayon as a history para i-booking sa inyo na ganon yung gawain ngayon. Talagang tama yung studies. It was published mga kababayan. There was a study conducted. Hindi lang po dito sa Pilipinas, pati sa ibang bansa, in Australia and Canada, na naging alam, na-discovery po sa research and investigation, nangingialam na yung China sa local politics ng mga bansa para punduhan, mga kababayan, pinupunduhan nila yung mga perceived politicians na sympathetic sa kanila para yung mga agenda po ay maisulong mismo sa mga bansa kung saan gusto nila na ma-influensya yung leadership mismo, tulad ng Canada at Australia. Ganon din po dito sa atin. Para yung mga nakaupo, kung may mga plano, yung mga Chinese tulad ng pagsasamantala dito sa West Philippine Sea, walang resistance. Kaya sabi ko sa inyo, mag-ingat po tayo sa pagpipili ng mga leaders, lalo na ngayong upcoming 2025 midterm elections, lalo na po sa pagkapangulo sa 2028. Mag-iingat po tayo kasi pag hindi po, baka isang araw magising na tayo, wala na ang Pilipinas, okupado na ng mga Chinese. Ibininta na po tayo ng mismong mga leaders natin. O ito po, former President Rodrigo Duterte remains the top of the mind choice daw among voters for 2025 Senate race. Duterte ranked first among potential Senate candidates in the Pahayag 2023 second quarter survey released by Publicus Asia on Monday. Ang akala ko, on Monday, nung Monday pa lang, nung last month pa pala to, what? At naipublish na, rinicycle lang po ng Daily Tribune yung balita. Yung mga news organization, I must know mga kababayan, kasi ako, galing ako sa mainstream media. Pag sponsored yung balita po, talagang nire-recycle siya. Ang ibig sabihin, may purpose yung sponsorship. Para ano? Para doktrinahin. I-brainwash yung mga tao. Ganun po. Just like yung playing commercials. Para buminta. Dito, ang ibinibinta yung mga politiko para manalo. Sa regular commercials, hindi ba paulit-ulit ako nito? Para buminta yung product. Ganun po. So, ginawa nilang sponsored yung mga balita, mga kababayan. And local newspapers or national newspapers, mga kababayan, will not publish paulit-ulit na balita kung hindi po yan sponsored. Kasi siyempre, kaya nga news, dapat ang news bago. Anyway, pero kung yung sinasabing news ay hindi na siya bago, at pinapublish pa rin. Ang ibig sabihin, yung news kasi siya, paid news po siya. Bayad na balita, yun ang ibig sabihin nun po. Tama? So may objective sila na gustong ma-achieve. In like manner, yung impact leadership, kaya nakalata ako, lumabas una, mga kababayan, yung balita sa Daily Tribune. Kasi siyempre, daily, nag-scan ako ng news, 4 topics na ating pag-usapan. Tapos, pagpapara-scroll ko po, ayun, biglang lumabas yung impact leadership. O ito yung nakita natin. Ang akala ko talaga, bago. The same story, mga kababayan. Oh, nangichi ko, June 22 pa pala to, pero pinablish uli nila. Kahapon ito, mga kababayan. So ito yung katibayan na somebody at hindi mga kababayan malayo na yung mga Chinese. Pero siguro kung hindi direkta sa leadership ng China mismo, sa gobyerno ng China, somebody here, baka mga Chinese businessmen na tao ng China, ang malamang ang nag-i-sponsor para i-brainwash yung mga tao na itong mga politikos na to ay siyang mananalo, mga kaibigan ng China. What? Most of this, hindi man po lahat, most of this, tingnan ninyo, mga kababayan, kung sino yung. Ang leading daw, siyempre si Maudigs number 1. 2 to 3, si Willy Ong. Si Dr. Willy Ong, oh, number 2. 2 to 3, din po si Erwin Tolfo. 4 to 5, sa ranking po ng mga mananalo daw sa 2025 elections for senator. Si Bongo, 4 to 5 mga kababayan, si Imee Marcos, 6 to 7 rank si Isko Moreno, 6 to 7 rank si Tito Soto, 8 to 9 rank sa Magic 12 po si Bato de la Rosa, 8 to 9 din po si Ping Lacson. Rank 10, mga kababayan, sa senatorial election, si Gibo Teodoro. Pumasok na sa Magic 12, number 11, si Lenlen. What? Ayan na. Kita ninyo? Si Lenlen. Tapos, pumasok na rin, mga kababayan, 20 to 13 rank, si Harry Roque, si Harry Ma. What? Tapos, 12 to 13, pumasok na sa Magic 12, si Kiko Pangilinan. Paulit-ulit po nila, mga kababayan, ano. Pinofloat yung mga pangalan na to as surveyed ng Publicus Asia daw. Yung pahayag, sabi dito, based on independent and non-commissioned survey. Wala daw nag-commission. Ibig sabihin, gustong palabasin nila, walang nagbayad sa kanila. Conducted by Publicus Asia Incorporated from June 7 to 12 using purposive sampling composed of 1,500 respondents. So itong serving ito, mga kababayan, ng Publicus Asia noong June 7 pa. And it was published June 22. Inulit na naman po ngayon, kahapon. The same survey yung nilalabas nila. So kung paulit-ulit yung paglalabas ng the same survey, o kung hindi, mga kababayan, nagiging frequent na despite na napakalayo pa po yung election. Anong ibig sabihin nun? Somebody is actually commissioning. Huwag tayong naniniwala. Huwag nag-commission sa kanila. Siguradong may nangomisyon. At magkikita ninyo, majority of the personalities, mga political personalities, mga barkada po ni Maudigs, sympathetic to the sympathetic po sa leadership ng China, mga kababayan. So, anong ibig sabihin nun? Mag-ingat po tayo, mga kababayan. Kasi, just like in Canada and in Australia, hindi malayo po na pinangingialaman na po ng Chinese government ang ating politika dito sa ating bansa. Hindi po sa Australia. Kailan to? February 12, 2022. Reports from Reuters. Basahin ka po. Australia thwarts Chinese plot to fund election candidates, sabi po ng media. Sydney, February 11, Reuters, Chinese spies sought to fund candidates for Australia's center-left Labour opposition party in an upcoming federal election, but the plot was foiled by the National Security Agency, Australian media reported on Friday. Kita ninyo. So malamang mga kababayan dito, may pondo na po na dumadaloy para mga kababayan, i-mindset tayo, i-brainwash yung mga Filipino voters that in 2025, ito yung mga mananalo, yung mga barkada nilang politiko. Para yung creeping invasion, mga kababayan ng China sa ating territory, wala lang pong magre-reklamo kasi barkada nila. May utang na loob yung mga politiko. Yan ang napakapeligroso po. Kaya mag-ingat po tayo. The plot was arranged by a named businessman with strong Chinese connections who sought to fund candidates in the state New South Wales in exchange for influence in public office, the report said. Yeah, ito, Reuters. Ganon katoso, mga kababayan, yung mga Chinese. Kaya nagtaka pa kayo kung bakit naririnig ninyo sa mainstream media yung mga politiko. Ang pinaglalaban nila, hindi man yung interest ng Pilipinas, kundi interest ng China. Galit sila mga kababayan sa naging desisyon ng ating Pangulong Bongbong Marcos na i-assert yung Mutual Defense Treaty at palakasin yung ating relasyon with America. Kasi ito yung dapat na ginagawa natin with the aggressive activities ng mga Chinese dito sa West Philippine Sea. Buti na lang tinanggal ng YouTube yung SMNI. O diba? Pag hindi, tuloy-tuloy mga kababayan, at least na bawasan yung presence sa social media ng mga pro-Chinese politicians na walang tigil sa pang-brainwash sa ating mga mamamayang Filipino. O diba? Inabuking po ng Australian security. But it was detected and stopped by the Australian Security Intelligence Organization, the reports added, without giving details of the alleged plot by plot such as timing on how it was thwarted. A Chinese intelligence service was behind the plot, said the Sydney Morning Herald in the Age, citing unnamed security sources. The Australian Broadcasting Corporation and broadsheet, the Australian, also ran reports about the alleged plot. So yun po mga kababayan. Kaya pag may narinig kayo na mga politiko na bukang bibig yung China, wag na ninyong iboboto po.